Magandang araw, ako po si JM De Jesus para sa Pasada Balita ngayong alas 4. Inaasahang mas napapabilis ang pagreresponde sa mga pangangailangan medikal ng mga komunidad sa paligid ng Clark at mga karatig bayan bunsod na itinatayong bagong infrastruktura. Formal ang nilagdaan ang Memorandum of Agreement o MOA sa pagitan ng pamahalaang panlalawigan ng Pampanga at ng Bases Conversion and Development Authority o BCDA para sa pagtatayo ng access road na kokonekta sa Pampanga Provincial Hospital sa Clark. Pinirmahan ang kasunduan ni Pampanga Governor Lilian Nanay Pineda at ni BCDA President at CEO Engineer Joshua Bincang sa Clark Freeport itong August 28. Sa nasabing MOA, popondahan ng BCDA ang proyekto na nagkakahalaga ng 50 million pesos, habang ang Kapitolyo naman ang magsasagawa ng konstruksyon. Target itong simulan sa darating na Oktubre at matatapos sa Enero ng susunod na taon. Nagpasalamat si Pineda sa BCDA dahil magiging mas accessible na ang ating naturang pangagamutan sa oras na makumpleto ang proyekto. Samantala, sinabi naman ng Clark Development Corporation o CDC na inaasahang aabot sa 146,000 na manggagawa at 126 locators sa makikinabang sa oras na mag-operate ang ospital na matatagpuan sa Changi Gateway, Clark Global City. Abangan ang iba pa mga balita mamayang alas 6 ng gabi sa CLTV 36 News. Ako po si JM De Jesus. Magandang araw po.